special intention, Marie Malonzo, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Angel Leeds, Anita David and family, Mayor Teddy Tumang, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Emerito Barrera, Ning Torres, Federico Mandap, at Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Marocud, Joy Manalo, Rosel Montemayor, Mark Antonio, Bella Trinidad, Espiridion Kayanan, Charito Obsequio, Alaysa Rain Tulio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Ranilo De Irit, at Celia Lagason. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Alejandro, Charles, Matilde, Fern, Pellegrina, at Roberto, at ding maldang kaladwa ng purgatorio.
Pampuning anak, ang puning banal na Espiritu, ang grasya ni ginutamang Yesu Kristo, ang lugudan ng Diyos, at ang pamakyago ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, may payabak kay kay po, King Aldoy kagadakan tayo po yung ikatlong sinulad king New Testament. Ang Gospels is Saint Luke the Evangelist. Nga, makamaluto ko po, metaya naman anting meto nga martyr. King tradition Benedictide, he was hung on an olive tree, Saint Luke. Nga ba katabay tayong matampang pagmasusyan, sisyan tala pa ring kasalanan tamo, at manyad pantad at pakadulo king apong Ginoo. Ginoo, ikayong mamili ka ring nasa mong lipasyag, king kaya kang maya pabalita. Ginoo, pakadulo. Ginoo, ikayong sinabing ing palutan dakal, dapat ding magobra di taklamo. Kristo, pakadulo. Ginoo, ikayong mamantabe ka rin kaya kang talasuyo at babiyasi kanan karela. Ginoo, pakadulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo. Kimpanga patawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king yato, kapayapan, karitahong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king yato, kapayapan, karitahong kayang kaluguran. Inong Diyos, narinig banwa, Diyos ikaw mayupaya, pupurian dakat panangalan, paligayan dakat sa sampan, pupurian dakat panangalan, paligayan dakat sa sampan. Inong Diyos, narinig banwa, Diyos ikaw mayupaya, pupurian dakat parangalan, paligayan dakat sa sampan, pupurian dakat parangalan, paligayan dakat sa sampan. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king yato, kapayapan, kaligtahong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king yato, kapayapan, kaligtahong kayang kaluguran. At king yato, kapayapan, kaligtahong kayang kaluguran. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, pinili may Lucas ay Evangelista, manibulalag kapamila taning pamanaral at pamanyulat, ing misteryo ning kayang lugod, karing pakakadulo. Pisan metungan mo sana king puso at espiritu ring sablang liligaya king lagyo mo, at ipaintulot mong ding sablang bansa apakyabutan dang akit ing kayang kaligtasan. Itiadon miking kapamila taning giduming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat Pablo, kang Timoteo. Pagkapilitan mo sanang makapagbalik agad kay ni kanako. Likuan akong Demas, uling apal sentani iting yato, at tiyungin ni Karin, Tesalonika. Ikresente,
Mintaya Galacia. Itito naman kin Dalmacia. Ilukas, yamong kayabe kong ini. Panintunan me i Marcos at tukime keni. Uling maragul in malyari ng asaw, kanako. Te papuntan ke Efeso itikiko. Potang muntaka keni, pakidalame imbalabal alikwan kukang karpo, karin Troas. Pakidala mula naman ding libro ko, lalo na detang megawa kimbalat. Maragul ing kasiran adepat na kanakong Alejandro, ing platerong tangso. In Diyos siya ng balang mablas, agpang kindepat na. Mingat kakeya, ulin titula ng usto, ing kekatang pamanaral. Alang sinawp ka na ako, king minuna kong pamakyarap king husgado. Likwanda ko rin sabla. Patawaran o sana nin Diyos. Dapot, inantabayanan ako ng Ginoo at dininan sikanan, ban apas siya ko ing amano nin Diyos, kareng pagano. Ing amano ning Ginoo. Ding kakaluguran mo, ipamalitara in ligaya ning kekam pamag-ari. Ding sablang lelangan mo, poryanda ka, o Ginoo, at ding memalen mo, pasalamatan da ka. Ipamalitara in ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ipakilala dorin sabla, ding mayupaya mong dapat, at ing maligaya ng kamalan, ning kekang kayarian, king sablang dapat na, at malam ka rin sablang dapat na. Malapit siya ing Ginoo ka rin sablang tapat mamaus kaya, ka rin sablang katutuan mamaus kaya. Pinili na kong iba't kinyato, ngana ning Ginoo, banlungwal kayo at pasimunga karembungang manatili. Ginoo manatili kayo. At kaya timuri. Pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Ing Ginoo memili ang 70 adwang lalaki at tinubod nong tidatidwa ban muntanong mumuna kaya king sablang lugar na puntalana. Sinabi na karela, ing palutan dakal dapat ding magobra di taklamo. Ipanalangin nyo king makibandi king palutan, king paralayang dakla tala pagobra, barang tipunan ning kayang pupul. Lumakad kayo. Ako tutubod na kayo antimong tupa, busal ning asong gubat. Eko magdalang pitaka o supot magpalimos o sapatos. At eko tuknang kabang dalan. Kapilan man lungob kayo, king meto nga bale, sabay nyo pa mo, kapayapan king bale iti.
Nung imatok ng karin, paya-paya, manatili kaya ing kapayapan. Nung alineman, ibawi yung binya yung kagalangan kaya. Manatili ko king bale, tanggap ke kayo. Mangan kayo at minum, king nanumang yampang dake kayo. Uling ing magobra, sukat siyang may bayaranan. Eko lipat-lipat tuknangan. Nung munta kayo king isano mang balen at tanggapan da kayo, mangan kayo king yapagdake kayo. Pakayapan nyo laring masakit ka rin at sabihin nyo karela, ing kayaryaning Diyos, malapit ne ke kayo. Ing mayap ng balita ni kay katamong kaligtasan. Gandang morning po. At ito nga po ang ating ginugunita ngayon ay isa sa nagsulat sa mga ebanghelyo. No? Yung ikatlong ebanghelyo na pinangalan natin ayon kay San Lucas. Kukunti lang pong alam natin tungkol sa kanya, pero isang matunog tungkol sa kanya ay siya isang doktor. At galing siya sa isang paganong pamilya, converted siya sa siguro sa pagka-Hudyo, from pagan to naging Hudyo o kaya directly naging Kristiyano. At ang mga ebanghelyo pong ating binabasa, no, so ito po ay mga sinulat hindi habang nabubuhay ang Panginoon. No, hindi sila parang mga journalist na kumisang buhay pa yung mga ini-interview nila o kaya ginagawa nila ng mga write-ups. No? Yung pong mga ebanghelyo ay naisulat mga 40 years after the resurrection, no? Or after 40 years after the death of our Lord. Mga year 70 na. No? Ang nauna pong nasulat, actually, yung mga sulat ni St. Paul. Yung mga sulat ni St. Paul, mayroon pang as early as 40, year 40. So mga 10 years after the death of Christ. Pero yung mga gospel, itong binasa natin ngayon, pagkatapos daw po ng destruction of the Temple of Jerusalem, nung gibayin ito ng mga Romano, so ito yung mga after year 70. So 72, 73, 74, 70, up to 80, yan. Doon na isulat itong mga gospel. Kabilang itong ebanghelyo ni San Lucas. No? At si San Lucas po, ang maganda sa kanya lang nating narinig ang mga kwentong hindi natin nabasa kay St. Mark, at ito yung maraming kwento tungkol sa mahal na birhen. Yung Annunciation, kung paano nilapitan ng anghel si Mama Mary, tapos yung pagkapanganak niya sa sabsaban, tapos yung mga anghel na dumalaw sa kanya, tapos po yung sa presentation in the temple, nung 12 years old na siya, tapos nagpaiba ng Panginoon doon. Natapos yung istorya doon sa, anak, ba't mo ginawa sa amin yan? Kaming dalawa ng papa mo'y alalang-alala sa iyo. At nasabi ng Panginoon, hindi niyo ba nalalaman na dapat ako'y nasa bahay ng aking ama? At doon tinapos ni St. Luke itong kwento. At ito'y itinago ni Maria sa kanyang puso. No? At kanyang pinagbumulay-bulay. No, ganun po. Kaya, ang tingin ko po kay St. Luke, parang close kay Mama Mary. Siyang unang Marian. Siyang unang may debosyon sa mahal na birhen. At tingin ko siya ang mas maraming time na nakausap ang mahal na birhen. Kasi paano niya kukunin itong mga historyang ito? No, si Mama Mary lang ang pwedeng gagalingan niya ng reference, no, o resources. No, yung visitation kay Elizabeth, malamang patay na si Elizabeth, matanda na siya. Lalong si Sakaraya. No? So, ang mahal na birhen lang ang pwedeng main source nitong mga istorya. Kaya napakalaki ang ating pasasalamat kay St. Luke sa mga
itong mga istorya ukol din sa mahal na Birhen. At siyempre, pero sa kwento sa buhay ng Panginoon, yung tungkol sa mga apostol. Kasi sa kanya rin ang binabasa nating ang gawain ng mga apostol, the Acts of the Apostles. Siya rin pong nagsulat niyan. So, kung anong nangyari pagkatapos na namatay ang Panginoon, muling nabuhay, ano bang nangyari sa mga apostol? So, makikita po natin ang kasunod na kabanata sa Acts of the Apostles. At ito, ang nagsulat ay si St. Luke. Kaya dito po nakikita ko how the Lord would use people para sa kanyang mga gustong gawin sa atin, sa pananampalataya natin. He made use of the expertise of St. Luke sa pagsusulat, bagamat siya isang doktor, para na rin sa buong simbahan. At sana ito rin po sa atang makita ngayon. Hanggang ngayon, that's how God works. Ginagamit pa rin tayo. Tayong mga sumasampalataya sa Kanya para sa buong simbahan. At ako po naniniwala, walang malaki, walang maliit pag-uusapan yan. Tignan nyo po, para sa atin, ang big people dito ay sina St. Peter, St. Paul, yan. Si St. Luke, hindi naman naririnig, di ba? Nagsulat siya, pero hindi niya inilarawan ang kanyang sarili. Hindi niya ikwento ang kanyang sarili. Parang hindi ang sarili niyang mahalaga. Ang mahalaga ay ang buhay ng Panginoon. At hindi pwedeng tanggalin diyan ang papel ng mahal na Birhen na kanyang sinama sa kanyang sinulat. Kaya si St. Luke, pwede natin sabihin, isang maliit na character in the life of our Lord, pero he made a big contribution dahil sa kanyang sinulat itong ebanghelyo ayon nga sa kanya. Kaya tayo rin po, sana yan ang makita natin, gaano man tayo kaliit sa buong simbahan, mayroong mga big people, pero tayong lahat po ay mahalaga sa Panginoon. Gagamitin tayong lahat para sa pag-unlad, pagsulong ng pananampalataya sa kapakanan ng buong pananampalatayang Kristiyano. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pahintang mga kailingan, tayong lahat na ginagamit din at kinakasangkapan ng Panginoon sa harap pagsulong ng pananampalataya tulad ng ginawa niya kina St. Luke, St. Mark, St. Matthew at iba pa. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo, paralakang talapagobra, kingkekang pupul. Para karingkekang pari, madre at katikista, aslagan mo sa aking kekang sala, banding aliwa akit da ingaslag ning kekang sulu kapamilatanda. Ipanalangin taging Ginoo. Para karing sobla mong apostol, maging mamulasan ng ating patipati, dapat maingatla at magaling kesa karing asong gubat. Ipanalangin taging Ginoo. Para karing soblang doktor, siyentipiko at artista, mayagyagla sa anting magsilbi, kingkekang ligaya, at panimunanda ing ikakayap ding sablang balayan, ipanalangin taging Ginoo. Para karing soblang pamilya, manatili lasan ng tapat, king tagimpan ning karelang lugod, bang maging talapatutula king ganap mong lugod, ipanalangin taging Ginoo.
ngenya duan taming sarilitang kapagnasan. O Ginoo, mit mong ganakamo sanang tanggapan din kaya kaming panalangin. Atok yan mila sana ring bakas din kaya kang anak. At pasipamunga kimit mong kapibabatan. Ing mete para kaya kami, dapat sinabing mebye, ban adalano ring sablang tao, king bialanganga. Nung nuya mabibit magari, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kay Pakamarang Kapatad, banitin kay katamong dahil matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos Mayupaya. Uy, paming miglalang, ding kalam mong iba't banwa, itimawaro sana ring puso mi, ban makasoyo keka. Mananasan ang iting sakripisyong daraon mi, kaniting kapyasan ng San Lucas, pagkalub mo kay kami ring bagay kay kaming kakayap. At tayra na kami kingalanganggang ligaya, ananuya magari Jesus, manggaman kingalangangga. Iti adon mi, king kapamilatan ang Kristong ginumi. Ang ginuma natili kay kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kanino impa, Diyos kingalangang galubos maipaya. Tinatag may iglesia mo, baboring apostol, bantala ka dyang mitmong tetagan kapilan man, anting tanda ni ngalanganga mong kabanalan ketiking yato, at anting mabiyay banghelyong dandaman ding sablang tao. Kambi ni ngalangku pa sa lugod, daralit mi ngalang patdud mong kapuryan. Lain makyabe kami, karing sablang koro, ring anghel, karing banwa, ging daralit ng tagumpe, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ay Ginoo, Diyos sa mayupayan. Itnuyay banwa, itnuyay yato, ingkakang ligayan. Hosana, Hosana, ingkakatas kata, Hosana.
Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa detingayin king Espiritu mo, man para kaya kami malyarilang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na, binyene, karing kayong disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananye, itiin ka na kong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kibaning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyay na yung kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya, yung daya ng bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan niyo ipa, ang kamatayan at tama niyo blin ang mebian ng anak mo, daramya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmamayang pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan meo ipa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung lugod, kambi ng Francisco, kaya kaming Papa, ati Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman din kapatid ming pepaynawan at maninayang subing niya, lalo na ihaylin, ading alupang miyang unabi. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluban mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biye alanganga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tambit mong kapaniligan ng lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Datang
Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mo. Ban king kasaupan kaya kang pakalulu, parati kaming may kabos king kasalanan at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panataon lang Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kain kaya ating kayumpayan, ating ligayang hanggapan, O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan alakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Hemo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo, ing kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia, at pamayapan me ang pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni Ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. May kakapatatangan po ipupugayin tamang ing kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Cordero ni Diyos, amilalako, king kasalanan iyato. Pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, amilalako, king kasalanan iyato. Pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, amilalako, king kasalanan iyato. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ing kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ing kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, sa malalako, king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoong matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmi nga mana mo.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, papagbanala na kaya sana ning Eucharystiang tinggap mi king kaya kang altar at pasik na nga na kami king kasalpantayana na ning Ebanghelyo ami panaral kapamilatan ng San Lucas. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King ginuma natilya kaya kayo. At kaya kaan timuri. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto. Ingi pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. May yalinin kay katangka pagmasusyan, o may tanangin luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya poras kaya kaingan. Gandang araw po sa lahat.